Hello guys! Welcome back to my channel. Ito naman si Tita Jen. Kamusta na kayo? For today's video, samahan nyo ako mag-unbox, mag-install at mag-test print ng bago kong nabiling thermal printer. Yan. Na GPrinter nabil ko sa Shopee. Walang iba kundi sa Shopee. Ayan. Kung hindi nyo pa alam, seller na rin ako sa Shopee. Siguro mga 5 months na. Lilink ko sa description box yung aking Shopee store. Ang tinitinda ko doon ay original or official na mga BTS merch, BT21, Funko Pop, and then tiny merch. Yan. At saka nga pala Ultra Pro and DCW na. Uy, kung bago ka pa lang pala dito sa aking channel, don't forget to subscribe, like, and share mo itong video. Salamat! Ayan, nabili ko itong GPrinter model 1324D sa Shopee, sa Seller Supplies PH. Ang link na dyan sa description box. 3,599 ang price niya, pero nabili ko ng 3,404 kasi meron akong coins, tapos free shipping pa. Magsisend din si seller ng picture at saka ng download link kung pwede nyo doon i-download yung driver na pang-install. So, ayan yung power cord ng printer. Yung adapter papuntang laptop or PC. Ayan, CD installer. Yung spool na panglagay ng thermal printer. Ay, thermal paper. Ayan yung adapter. Power adapter. Ayan ang kanyang box. Thermal barcode printer. Ayan ang kanyang model. Hindi siya kalakihan, hindi rin kaliitan. Ayan ang kanyang mga button. Yung dalawang maliit na button ay isang online, error, tapos yung malaki, pause and feed. Yan, makita nyo may dalawang blong dyan sa gilid. Kiklik nyo lang para mabuksan. Ayan yung free na 500 pieces na thermal paper na yun ang size. Buksan lang natin. Ito yung spool, yung dyan ilalagay yung rolled na thermal paper. Yan. Lagay na natin. Dali lang naman install yan. Ganyan lang yan, no? Ayan. Pag nakabit nyo na, lagay nyo lang dyan. Then, iayos ng konti. May makita kayo yung blue na na-adjust. Yung parang siya mag-iipit nung paper. Yan. Ipit nyo lang. Iayos nyo lang na ganyan. And then, ayos lang. And then, i-close nyo na ang takip. And then, kunin nyo itong switching power supply. Ayan, ganyan. At itong power cord, ikakabit nyo siya dito. Ayan. Yan. Then, kunin nyo din yung isang cord na may ganito. Ito yung likod ng printer. Sasaksak natin siya dito sa ilalim. Ito pala yung power button, no? Ayan. Saksak natin siya dito. I-connect. Ito yung nagko-connect sa thermal tsaka papuntang laptop or yung desktop nyo. And then, ito naman, yung power supply. Isaksak din natin dito. Ayan, nasaksak nyo na. Pero, wag nyo munang pa-power, ha. Wag nyo munang pa-power yan. Wag nyo muna nilalagay yung cable. Ayan, mag-install na tayo ng driver. Kunin nyo yung CD. Kung walang CD, meron sa website or may ibibigay si seller na link kung saan nyo pwedeng i-download. Ayan. Susundan lang natin kung ano yung mga nakasulat sa screen. Madali lang naman mag-install.
Ayan, tapos meron lalabas na ganyan. How is your printer going to be attached? I-click nyo lang yung USB. Pati nakasulat, i-attach nyo daw yung printer papuntang PC or yung laptop nyo. And turn the power daw. Then choose the printer to install and then click next. Yan, then click next uli. Hanggang maging successful ang inyong pag-install. Ayan, completed na, successful na raw. Okay, mag-test print tayo. Punta kayo dun sa printers and scanner nyo. Makikita nyo na yung na-install nyo. Ayan na yung GPrinter. Click nyo lang, lalabas yung open. Click nyo yung manage. And then, printing preferences. Click nyo yung stock. Click yung label with gaps. May gap na 2.0 mm. Page setup. Hanapin nyo lang yung 4x6. Ayan, portrait. Current settings na nakalagay. Click nyo yung OK. Then, click nyo yung print test page. So, ayan na yung inyong test print. Try naman natin basain kung talagang waterproof siya. Ayan, hindi humuhulas ang nakasulat. Yan tayo ng waybill. Meron akong isang order. Click lang yan. Yung print doc. Click lang yung print document. Then, piliin nyo yung printer nyo, yung thermal, yung paper size, 4x6. Ayan, ginawa kong custom. Pwede ring fit to printable area. Pero akong ginawa kong custom na 98 para may allowance ng konti. Then, click print. Ayan, successful ang ating install, pag-test print. Pag maramihan na ipiprint kayo na waybill, punta kayo doon sa mass ship. Ayan. Overall, maganda naman yung printer, user-friendly. Tsaka pag meron kayong tanong, pwede nyo i-ano si seller. Sumasagot naman siya. Ayan, sana may natutunan kayo. And don't forget to subscribe, like, and share. Salamat!